pupunta tayo ng Kamsu. Ito, nandito ako sa likod mo. Kailan balik niyo ng school? Wala nga. Wala kang trabaho ngayon. Wala kami na trabaho ngayon. Nag-iusap sa akin mag-extension daw siya ng kusina niya. President, tapos ngayon. Galiw. Abot lang pero hindi makuha. Hindi na kaya ng power. Ang dalagang ito. Hindi ka na makakapag... Ay! Ikaw, huwag ka na mag-ano. Ay! Kaso ano ata yun? Mag-video ka muna? Hi guys! Hello sa inyong lahat. So yan, ready na ako. Kasi today's ganap ay susunduin tayo ni Kuya Bobby dahil pupunta tayo ng Kamsur ulit na naman. So yan, nakaready na ako guys. Ganyan lang. Ay, magmumotor nga pala kaya kailangan natin mag-jacket. Tadaan! Madilim! Ano pa ba? Wala na akong naiwan. Ito yung dadalhin ko. Ayan, damit. Ito yung tripod ko. So guys, inaantay ko lang si Kuya Bobby. Medyo malapit-lapit na ata siya kasi umalis siya kaninang 12:30, 12:20, ganun. Tapos alas 2 na po ng hapon. So yan, antay-antayin ko lang. See you guys sa Kamsur. So guys, nandiyan na daw po sa baba si Kuya Bobby at nagsasarado lang ako. Okay. Let's go. Wala na ba? Okay na ata. Hindi ako nakaka-adjust ng brace. Uy! Yes! Mga oran. Isayin ka? Diyan. Hello ate! Papakamsol. So guys, ba't madilim? Against the world. Saan daw si Kuya Bobby? Saan? Umaambon pa guys. Tawagan ko si Kuya Bobby. Saan daw siya? Saan ka po kuya? Nandito ako kuya sa may ano, ayan o, wait lang. Nasa 7-Eleven ka? Ayun, nakita kita. Ito nandito ako sa likod mo. Yan, ayan. Sige po. Guys, kaso umaambon na. Malakas na yung ulan. Dala ko yung ano. Eto, laki ng bag. Wala kasi akong ibang bag. Ayan. Kaya ba? Kanina, saan ba yung malakas? Doon, banda kami, tawag Si nito. Kuya Bobby. Ano pa, may nakalagay na buti ng San Miguel, saka yung mega sardines na lata. Asan yung helmet mo? Ay, kala ko isa lang ang sala. May kaputi naman ako, tinumot ko lang. Magkapote ka na lang, boys. Tinumot ko lang. Ako nag-jacket nga ako kasi uulan. Ito, niyan ko lang kay Chinchin to eh. Kay Chinchin. Wala yung katulad niya. Ay, mahina pa naman yun. Basta. Okay lang yan. May kaputi naman.
ikaw. A few moments later. Kakarating ko lang. Dito kaila. Chin Chin. Wait. Makati. Hoy! Si Be, si Be. Tatanggal ka ako, Be. Ano yan? Ba't yung matanggal? Ayun. Bagay mo pala sa yung helmet. Wow! Wow! Ala, Be! Bruhay yarn! Ano nga ako ng gamit? Bruhay yarn. Wait. Be! Be! Hala, bakit? Alam mo, Be, kanina nakakatulog ako. Tapos, Sa biyahe. buti hindi ka nahulog. Buti. Nung pag magaganto na ako, bigla ko na, nagugulat. Wait lang, ayusin ko muna yung ako nga di pa naliligo. Antok na antok ako. Wow! Ice pop! Wala na nga. Wala. Kailangan natin sana ng malamig eh. Ay, Para kang ano. grabing itsura to. Okay, ganun. Nandyan sila. Sino nandito sa barracks? Wala. Paano wala? Wala sila. Wala nang gawa dyan. Wala na. Wala nang... Di ba sa ibang ano? Kay Trisha na eh. Ayun si Chino. Welcome back. Asan sila mama mo? Si Mama, si Tinda, si Papa, nagbaba kaya bumaba dun kila Lola kasama yung kapatid ko. Tapos isa kong kapatid. Wala, hindi ka man naalis? Naman. Very good. Ma, hindi! Magkakanta tayo. Saan? Dito, malamang. Nakabili ko lang ng microphone eh. Kahit saan talaga may kansana yung kanta. Ano, pwede ko muna... Ay, wait lang. Wow, yan. Mag-movie na lang tayo, be. Gusto ko muna kasi matulog talaga. Magbilang ka na nga dito. Hindi, gusto ko muna matulog. Ay, itsura na to. Maganda ka pa rin naman. Yeah! Naman. Oo. Kailan nga yung last ko dito? Ano pa lang naman eh, di ba? Bigla nga akong ano. Buti naisipan mong magbakasyon dito. Be, biglaan nga lang. Bakit nga biglaan? Kasi, ano lang naman, yung kahapon kasi nag-drive ako, tapos parang, ano lang naman nila, Kuya Roy. Kailan balik mo? Huwag ka na bumalik muna. I mean, kailan balik niyo ng school? July, mga third week yan. Pero mag-end kami pang asikasuhin, be, mag-enroll pa. Enroll. Dito ka na muna. Wala na naman Wala din naman. paano kausap-usap. Oo, wala nga. Kasi yung kapatid ko pumapasok. Ayaw nga pala may Diba? pasok kasi. Wala akong kausap dito. Minsan si Ate Bin ang kausap ko. Dito tayo guys sa kanilang ref. Ref raid tayo. Siyempre, yelo. Diba? Hello. Mabenta naman ang yelo. Malamang. Deliver dun kila Lola kasi nga. So, di sa ba isda, naging yung sa isda. Oo. Isda. Wala guys. Wala, aman. Wala. Hindi kami mayaman. Pero alam mo yung ano, niluto ko dun kila Ate Bidang. Itong pakbet. Niluto kila Ate Bidang yan. Pero man pala sa pag hindi na-touch mo. Yan guys, may masala dito. Ang ganda ng mga plants nyo ha. Kasi dito yung yung barracks, tapos nilipat baga doon. Sino nang tumitira sa barracks? Matalo, umuwi. Stilo lang. Yan siya natulog. Siyempre, trabaho, tapos pagkatapos ng trabaho, uwi. Yan siya. Ay. Si Kuya Norina, pasyal pa dito. Hindi. Minsan na lang. Ano yung dala mo? Tripod to be. Pag nag-live kasi, kailangan ko ng Asa na nga si Kuya Vince, yung sabi niya may bibigay siya sa akin na stand ng GoPro. Saan yan? Ewan. Hindi nga nila ata alam na nandito ako. Yan. Sabihin ko nga. Chat mo. Sige. Wala naman dito. Ano pinapanood mo? Horror! Sweet Home. Ano siya? Tawag ba? Yung mga halimaw.
In-update ko si Kuya Roy na nandito na ako. Go na. Wow! Alina! Ano, bakit ka dyan? Talaga, ikaw nga dyan, be! Ako nga dyan! Ikaw Ang laki pinagbuka ko, kaya sa unan ka! Mas lalong baliw ka ako! Pangit na talaga Yan. dito. Pares pa tayo nakabloom eh! 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Hindi ba? Pantay-pantay lang yung ano ng mga Okay na. Okay. Ano At ko saan yung na-save? sinasabi mo na Na ano? mountain na para siyang Saan? para siyang papuntang bundok tapos dagat. Sabi mo sa akin. Maganda ba dun? Papuntang Nature, bundok. tapos dagat. Saan ba? Sinabi mo sa akin, nasa Balatan tayo. Meron doon? Sabi mo sa Albay. Saan sa Albay? Ay, Salbay, madami. Yung sabi mo na nature na tapos medyo malayo tapos pakatapos mo dun palampas mo dagat na. Ay, yung Biris-Biris. Yung may forest, tapos may dagat. Maganda yun. Yun. Oo, maganda yun. Search mo. Bakit? Pupunta ka? Wala na. Ano lang ako. Curious lang ako. Patingin ako. Malay mo makapunta. Malay mo. Ayain mo ako papunta doon. Biris-Biris. Ah, maganda mag-photos doon. Oo. Okay. Maganda. Hello! Hello! Ayan si boss. Mabless kay boss. Kanina pa kayo? Hindi po, kakarating lang. Parating dyan. Wala ko lang doon? Ha? Wala ko lang doon? Umulan. Ay, ano lang, ambon. Tapos may iba yung pag... Nagkita kayo agad? Tilo! Ay, si Tilo! Sabi ko linisan ko na. Wala kang trabaho ngayon? Wala kang trabaho ngayon? Wala kami na trabaho kayo. Pauwi lang. Nagkita kayo agad? Nagkayo ba? Ganito. Tama rin na siya. Ano? Nandyan na? Sino lang tumira? Wala na palang tumitira dyan sa ano? Sa barat. Siya lang. Sila dyan may wala. Ah, sa'yo? Dito ka ako dun sa kubo niya. Hindi niya ginagamit. Hindi niya, ayaw niya. Dali ito nasa bahay. Tapos ngayon mag-ano daw siya, mag-extension ng kusina. Sabi niya. Ah, so yun na barracks. Gagawin niya na. Hindi, yung kubo niya. Oo. Nakiusap sa akin mag-extension daw siya ng kusina niya. Para magtumig. Ba't di man niya tinitirahan? Kasi gusto niya siguro pag ano na. Kompleto na. Mainit man. Oo, mainit. Sige na, ito na naman. Ayaw kayo. Nag-meeting kami. Usap na yan. Wow, President Bidang. President, tapos ngayon, nag-elect na naman ng pahupa. Ganyan. Tapos ano ka na Tapos naman? ngayon, naging secretary na naman. Secretary na nga ako dun sa kinder. Ano ba yan? Secretary Bidang. Naging president na nga din sa Magiging active parent ka niya. Sabi- Tapos may award ka pag... sabi sa akin yung nanonood din sa vlog ni Kanuli. Ano bida? Kinuha kitang president o ano, nandito ka na naman, di ba? O di ba, tama ako, hindi ako nagkamali, kinuha kitang president. Tingnan mo yan. Paano, siya naman ang nanguha. Kasi walang nagtataas ng kamay. Sige, huwag kayo magtaas ng kamay. Kala nyo, hindi ko kayo kilala. Ayan, kilala ko yan, si Ate Bida. O, tingnan. May ligtas pa ba? Hindi mo nakaligtas. Naway magampanan mo. Maging Kaya yan. Kaya yan. Secretary. Saan ko maging president na yan? Ayaw ko yan. Mali mo ikaw maging president ng bansa. Ikaw mag-ano ng... President ka pala. Yung sa section. Ikaw Unang hakbang na yan. Unang hakbang. Ano ba yan? Sila Jame, di ba? Bakasyon pa naman sila Jame. Mag-beach trip tayo. Tara! Tagal. Ibating pa lang. Kailan ba? Ba't ka kasi nandun ka na kasi kailan balik? Ba't umuwi ka? Tapos ngayon balik ka na naman. Kailangan kasi, may ano kasi kami, may practical pa kami sa school, yung swimming. Si Tilo, hindi ko swimming, practical. Sana Be, sa patfit, kasi saan baga, mga marinero, may swimming, kailangan. Kaya Tilo na lang ako magpapaturo, magmotor. Palagi na ano yung
yung pagpaturo ko ng motor kay Badet, hindi natutuloy. Hindi naman ako magmoto. Ako nga. Hindi kasi ako marunong mag-bike. Hindi ako. Wala akong balance. Kaya Sabi nila, pag marunong ka mag-bike, marunong ka mag-moto. Yung balance daw kasi. Mag-bike ka pala dito may ano. May bike ka din, di ba? Mag-bike May pala bike ka to, dito. yung may ano sa Yung likod. may tatlong, may Dalawang gulong. baliw. Saan siya naka-live? TikTok? Wow, daming Alam mo ba, kada gabi, dyan siya palagi, madami siyang kausap. Sa TikTok kasi, madami talaga. Kumikita ka dyan, Tilo? Panay lang naman ang pa-cute. Panay ang pa-cute ni Tilo. Hindi naman sila nakapiutan. Alam mo kapit lang. Ano? Babae. Sino yan? Babae niya na naman, Sino yan? Dito? Ha? Mumukha ka man ang mukha yan. Paano mamukhaan ko yan? Nakita ko ba? Bebe niya na naman kasi yan. Bago na naman. Kaibigan lang ito. Hindi ko kilala yan. Gabatuan. Tagapato nga, ba't kilala ko ang mga tagapato? Tingin ba ako nila ka? Magpapamerienda daw si Tilo dahil nagsahod ka na, Tilo. Ano, tuloy tayo bukas? Saan tayo bukas? Kila Twerdy. Magkantahan. Nagkakantahan doon. Tama-tama, wala pa. Nilang ko na kayo sa kagacho. Kaya ka na kayo sa kagacho. Ano kay Kuya Kaya ko Gacho? ng kawayan. Wala mo ko ako ng kagacho. Basag na yung phone mo. Basag na eh. Wala tayong magagawa. Kumuha daw kami guys ng mangga. Naglili ata si Ate Bidang. Si Ate Bidang kasi nagyaya. Naglili ka siguro Ate Bidang. Gusto ko kasi pag magkain ng mangga, hindi man ako naglilihi. Kung naglilihi, di sana naglihi na si Bida. Sana talaga. Abal maraw sa bro. Surprise na lang daw after 9 months. Oo. May baby na si Ate Bidang. May nuno na. Nuno sa puso. May junior. Saan ba tayo maghahanap? Dala pala pati yung plastic. Dawat ko nung abing. Hindi ka namin galing ng nagdala. Saan na si Tilo? Nagla-live. Asan na ba yun? Baka Nagsabi nga siya sa mga... Ang lalaki dito, oh. Ay, love. Ano, nane? Ha? Oh, yan, may mangga. Ay, love. Dito. Yung dyan? Dito tayo sa gilid. Oo, Indian Mingo. Parang gusto ko yung yung kamyas. Asin. Malapit baga. Dito ka sa gilid. Parang si Kuya Saan Pula. ako kukuha? Kuya Pula? Guys, oh. Labuy. Diba? Ito no. Kaninong mangga yung kukuhaan nyo? Baka hindi man yun sa inyo, ha? Hindi nga, kaya nga malinis. Ay, mangingi. Kung sa amin yun, sana hindi na tayo lumayo. Yung mangga dun. Itong mangga yung gusto. Yan, oh. Yung mangga talaga. Ay, doon di ba may apple mango? Yung sa daan may apple mango. So, Sadaan? Wala namang may-ari. Ito yung masarap. Kasi maliliit pa siya. Ay, ano siya? Ano? yung nahihili. Yung maliliit. Kalabaw ba yan? Baka, kalabaw. Tara, te. So guys, nandito na kami. Wala pang bunga dito ang santun. Santun. Pwede si Bicolana. Hello po. Sinsin, mangingi kami mangga. Ay, ayun oh. Ayun oh. Kaya mo si Bicolana? Ay, hindi ko na yun nakita. Ha? Hindi ko na yun nakita, no?
Vlogger din yan. Di ba sampalok to? Hindi yan. Gusto lang mo sa bagong Di ba sampalok to? Sampalok yan, oh. Ha, walang bunga. Gusto ko yung green yan. palo. Mag-adventure kita man. Marilo. Ah, wala ng bunga. Marilo. Hello po. Di, ano man kaya, magkuman ulit. Tabi-tabi po. Ah, may bunga Sa pa. na, so ginamit na mong ano, panit doon. Oo. Tingnan mo, may Tigsasakat gayod, ah. Nalalaglag lang ang laki. Konti na nga lang ang bunga, pero hinog na yan. Wala naman ako nababayan. Doon ako lang ako. May napapakawan ko. Ayun nga pa dun, oh. Madami dun. Doon ako lang ako ha. Ito ko talaga. Okay. Para bigi. Kuya Marcos! Kuya Marcos! Grabe, ang layo ng pinagdaanan mo. Ang dami, aray. Ang cute ng dresses nyo. Twinnie. Inang parang panit doon sabi. Aroy! Bisa lang. May bayabas kasi tinitingnan ko kung may hinog ang bayabas. Tanga doon. Oh my God, baka may ano dyan. Wala yan. Tara dito. Ayun oh. Ayun, kaya yun, ano yun, oh, haabutin ko na lang. Eto, pwede dito. Tabi-tabi po. Yan. Ay! Ay! Tabi-tabi po. Ito, oh. Abot ko. Sawa dito. Ay na bay! Di ba may nahuhulog? Hinug mo siya. Dito ko, ayun. Yung lalagyan natin, wag na yung nahulog. Bakit? Ilang araw na yan? Plastic! Sharon! Ah. Dapat masalo. Ay, bulay. Ay. At dahil dyan, Nahulog na siya. Di ba? Dalawa yung nahulog. Okay na, ayun pala. Ayun oh. parang mabi ng ano, bilang. Eto, paabot ko pa to. Dito kami kay Batang Angel na Abot lang pero hindi makuha. Wait lang. Anin ko ng ano. Ng payong. Lang guys. Yun. Isa pa. Ang dami dito. Hindi na kaya! Hindi na kaya ng power. Aray ka galon ka. Akyat daw. Si Tilong kasi asa na mag-akyat. Kaya para walang ano, dapat bako siya lanog. Dito na lang natin. Ay, yan! Pwede yan! Ay, ikaw magsalo, ako mag Ang pakikipagsapalaran ng payo. Feeling ko mababalian niya na payong. Masisira, Adi! Hindi yan, konti lang. Ay, ito, Dapat agop lang gan. Bilis. Masisira talaga yan. Masisira nga talaga, Adi. Hindi, itong mababa. Ganunin mo, be. Ano mo ba? Ito pang sungkit mo, itong dulo. Yung mabababa. Saan ba saan? Ito nga, ano? Ito na ba? Alin, saan? Saan ba na? One. Okay. Larga na bay! One. Larga na. Oy, bala. Doon! Ito pa. 1, 2, 3. Oh, okay. Ano? Huli na lang. Pulot daw po. Thank you. Ayun pa, may naulog pa doon. Medyo malalaki pa naman dito yung mangga. Kasi kapag ano, maliliit na eh. Pero in fairness, malalaki dito. Ayun pa nga ang baba ng mangga kaso wala nang bunga sa baba. Hintayin natin. Ito lang ako. Oy, baka sobrang dami. Kunin nyo, konti lang. May mga nakatira ba? Nakakatakot. Nakakatakyot. Char. Wala nang bunga tong mababa. Pero ito, grabe. Yung bunga nitong isa. Ang ganda.
Unang panahon. Ubusin na natin yan lahat. Tas, ubusin na natin yan lahat. Tapos ibenta natin. Ang bigat nga natin bidang. Ang dami bunga. Ibenta na lang. Ay, etong santol may bunga na pero ano pa, maliliit pa. Para hindi tayo. Green pa, green. Sabi mo nga, nung lapit sa Nagulat ako. Ay, ang laki niyan, be. Maganda yan. Hoy, pero sa akin siya tatama. Mali naman kasi, Ah! Wag sa ano, wag sa mangga, yung tama doon Yung sa ano, ano. yung ano. Sa ani ba yan? Sa nga ano? Oh, yan. 1, 2, 3. Yon, 'di ba? Sige, isa pa. Yung malaki hindi pa. Ay! Akit nga ako, promise. Wag ako na Ate Bidang. Kayang-kaya ko 'yan. Di. Kayang-kaya 'yan. Bebe. Hoy, mahulog ka. Bye, ma. Hoy, mahulog ang dalagang ito. Hindi ka na makakapag-asawa, sige. Hindi nga ako Hindi nga ang bigat na ng katawan ko. Ako na lang. Kaya ko 'yan. Oh, maakyat ka ng ganyan Yes! yung mo. Kaya ko. Ay, may Ito. hinog doon. Ikaw, huwag ka na mag-ano. Di kaya talaga. Hoy, BG. Hoy, mahulog ka. Desisyon niya yan. Panindigan mo yan. Mabigat kasi yung hagdan ko. Wala kasing ano dito, pakas. Ay! Wala apakan. Ito, Tita Inugo. Sabi ko sa'yo, kunin mo yung ano, hagdanan. Oh my God! Ang bigat ng katawan ko. Kaso ano ata yan? Mabigat Kinuha mo na? Kunin mo na. Wag na! Kunti man lang kukunin natin. Huwag ka na umakyat, mahulog pa tayo. Ito, Kainog. Kaya gabal, Tita. Saan? Ito. Ayun kasi yung may hinog. Akin. Agay ka na, babay. Yung mga hinog, yung mga malalaki na medyo ano na. Ayun o. Ayun yellow. Kaso, super ano naman yun. Ayun na, may na ano. May nakatira ba dyan? Yan nga, hinog nga. May nakatira dyan. Iwan ko, meron. Dito. Wala. Dito kami tumutuloy. Yo, nahulog. Dito kami tumutuloy nung Hinog yun. Nung, dito pag malakas yung bagyo ng mga bata kami, dito kami tumutuloy. so, ano na to? All the house na. Yung ano dyan, yung mga yun. Ito ba yung naputol? Asan yung Ay, ayun. Hindi siya, yan yun. Yan. Tama yan. Yo. Kaso ano na yan eh. Hindi naman halatang naputo no. Kasi actually, na-stuck lang siya sa taas. Oo. Hindi halatang naputo. Hindi be, na-stuck lang siya sa taas. Ay, yun ang maganda yung may red. Apple mango ba yan? Oo, buti nakita ko. Multo doon. Ay, may multo ba dyan? Ayun yung red na yon. Hindi yan, parang Ayun no. Apple mango yun eh. ang daming hinog ng pili natin. Pili? Ano? Pili, sige, kuha tayo. Gusto ko yan. Maumangan ka mo sito, bala ko. Ano maumangan? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Uy, baka may sawa. Tabi-tabi po. Hindi naman natin abot yan. Mayroon kang pangtigdulabot yan. Oo. Bala kayong may aswang dyan. Wala yan. Asan yung pili? Ganyan guys, oh. Ang ganda. Kaso nagsisilaglagan na lang. Ayun o. Kaya. Oh, ang bigat niyan. Hindi mo na sana dinalabi. Doon na lang sana yan. May effort na Asa yung bata. pili? Ay, ito yung pili. Madami. Kuha tayo ng pili. Ako naaakyat. Wow, kaya mo yan. Hindi gusto ko itong pili. Nakakit dun sa mangga. Gusto ko kumain ng pili, be. Yung lanta. Ano na to? Palagi na lang. Gusto na lang lahat. Naghanap ako ng pili-pili. Alam niyo ba yung pili-pili?
Basta pili-pili guys. Yun na yun. Wala na. Sino pwedeng umakyat? Walang pwedeng umakyat. Ate Bidang! Pwedeng umakyat siya. Ayun, may nakita ako mababa. Pwede mo yun. Ito yung apple mango. Ito. Okay lang yan. Gusto ko nga yung maasim. Dami nga! Ay! Ito guys, oh. Ah, diba? Pinadali! Ano naman na to, Manibal? Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ang daming bahay dito na wala nang hotel. Ayun. Kaso nga, hilaw. It's okay. Isa lang naman kinuha ako. Titikman. Titikman lang. Aso mataas? Araw yan. Grabing pagluluto ni Ate Bidang. Tama na. Wait lang! Let's go. Huy! Dito. Ang lapit-lapit lang. Bakit naman hindi makabalik? Oh! Tay, inog yan. Wow. Ano pa outside? Ito? Pauwi na guys. Ang dami namin nakuha, guys. Bitin pa nga yan kay Ate Bidang. Oo. Kulang pa nga yan. Ikukuha pa sana. So guys, magbababay na po muna ako kasi anong oras ito? 5:30, magsi-6 na. Tapos magpapahinga na muna akes at ano yun namin, nasa kusuin namin kung anong lulutuin namin mamayang gabi. At yun, lobat na ako. Malabo na yung mata ko. Dahil kulang sa pahinga. So, yun guys. Thank you so much kanina. Nag-video call kami nila at si Sarah, shoutout sa kanila. Si Kuya Roy, si Kuya Rainby, at saka si Sir Billy. So, yun, thank you so much. Love you all.